Ito, sarap ng kain ng kambing. Talagang ginawan ko ng ano, ginagawan ko ng kwarto-kwarto dito sa gitna para yung lalaki dyan lang, kasi pag halo mo yung lalaki sa karamihan ano eh, yung mamayat yan. Maliban sa mamayat, nahihina palagi, dingding nila kulang, dingding sa kabubong. Dito lang yung dingding ito. Puro feet. Tapos yung taas niya nasa 4 feet din. Good house. Silang improvised scaffold ginawa para makapagpako sila dun sa taas pamakuan.
Tapos na yung goat house. Hintay na nila. Tinali ko muna, hindi pa sila sanay. Nalabas pa. Hello! Ito yung buntis. Paikot din, may puwang sa gitna para sa buntis. Pusk yung hangin, palayan sa likod. Hello. Ito yung mga magigiting na gumawa ng ano natin. House. Magaling sila. Pag magpapagawa ko ng good house, kontakin nyo lang sila. May number ni Ado, andun kayo, no? Diginica. Ito, sarap ng kain ng kambing. Ito yung kulungan ng buntis.
Hello. Hello, are you okay?